day mga kapatid. Ngayon pupunta tayo ng city. I-update natin yung CC Leaks or yung third bridge ng Cebu, yung Cebu Cordoba Lane Express. Dadaan muna tayo ng SMC side, tapos punta tayo doon sa may Express. Nandito tayo sa may SMC side, the biggest mall in Asia, only in Cebu. Ito yung naiba na mall sa lahat ng SM, dahil ano to, bilog is bali ito yung pinaka-bungad pagkatapos na yung bridge niya papuntang Cordoba. Bali dito magsusstart yung paakyat dito sa kanan. Paakyat yung sa kanan papuntang Cordoba, samantalang sa kaliwa naman yung pababa galing ng Cordoba. Yan sa kanan, yan yung paakyat. Two-way din yan, two-way paakyat. Tapos dito yung magkasalubong yung dalawang paakyat sa kabababa. Dito sa kanan yung may pula. Tatawid tong beam na to, tatawid dito sa kaliwa. Yan. Yun na yung CC Leaks. Malapit nang umabot yung isang mula sa pinakamalaki, tapos malapit na abot din sa pangalawa. Doon naman sa kabila, galing ng Cordoba, may may mga beam at saka may flooring na. So malaki na rin ang natapos nila. Yan yung papuntang Cordoba. Ito lang ang nag-iisang tunnel dito sa sa Cebu. Mas nauna to na sa paggawa ng CC Leaks. Hindi naman to masyadong mataas. 2 lanes din siya, kabilaan. Build job ang gumawa nito. Kailangan mag-iilaw ka dito, kaya kung maulan, mag-hazard ka. Dahil minsan kasi hindi makikita dahil sa madilim siya. Lalo na nakatinpid tayo, kung hindi tinpid medyo maliwanag to. Lalo na kung maulan, medyo makulimlim dito sa ilalim. Tsaka ingat din dahil medyo madulas. Kunti lang to. Yan sa labas na. Labasan. So, yun lang mga kapatid.
At magandang araw sa inyo. Salamat. Guwapong Shorty Channel, Aling di Davao, Mel Dodong TV ng Qatar, shout out. Paring Loading ng Buena Vista Bohol, Winchell Channel ng Leyte, Takurags TV ng Cebu, Guapa Ugmaot Vlogs from Tacloban, TGC Vlog from Luzon, Mage Demanan from Luzon, at si Akas Stock Trading and Civil Engineering from Luzon. Salamat! Merry Christmas! Happy New Year sa lahat!